Ka? Ito. Sige. Ha? Ano ito? Ano ito? Ano to? Yan yung kahon. Okay. Medyo matagal ko nang di ginagawa ko, Jimwell, ha? Mga 6 years. Hindi ko alam kung marunong pa ako eh. So ito yung tali. Okay. Marunong ka nito? Oo. Try mo natin yan. Tingnan ko na eh. Dapat mag-video para makita din ako. Tagal ko nang di ginagawa. Aba! Ang galing ni Jimwell. Ayan, dapat ma-upload na footage. Partida, nasa talim pa yun, di ba? Ayan. Ito. Ito. Parang May palisong ka dito? Ha? Wala? Tagal ko na. 7-8 years na akong di nakahanap ng balisong. Hindi ko kayang gawin yung may tricks to eh. Yung mga ihahagis. So, ganun yung ganito. Galing. Ako basic lang eh. Binili ko siya para pagka ako lang, nalagay niya ako sa mga pila, mga restaurant, pwede ko paglaruan. Pero enjoy niya ako, hindi ako magaling dito. Hindi lang siya sumasarang ng maayos. Ito okay. Hindi po siya sumasarang maayos. Yun po ang problema niya. Or baka mali ako, tingnan natin. Hindi, hirap po talaga siyang sumara. Ay, ganit. Tama, hindi, tama. Tama siya. Okay siya. Walang problema. Wala siyang problema. Gusto mo bilang kita yan? Bilang na lang kita ng pambili. Bilang kita ng pambili. Gusto mo yan? Huwag na lang kita. Libre ko lang. Parang tsaka lang eh. Pag ganito mo. Saka na pa rin pala yung tsako, nagana rin dyan, no? Tsako nga to eh. Kasi ang problema eh, siya mapaniya. Ito yung talaga. Supply kasi yun eh. Piling supply ganito. Supply yan, supply. Supply to eh. Yes, umapit ka. Supply yun Kahit na ito improvised weapon. Legal to. Hindi mo pwede kunin sa akin to. Natanong ko na sa pulis to, di ba? Kahit na lang yan, hindi yan totoo. Sakit hindi. Sakit. Parang laga. Mata. Di ba? Doon tayo sa kita. Di ba? Masakit pa rin yan, Sakit pa rin. Sakit. Hindi pa rin tumanggal ng mata. Saka ito, kita mo, Laga na yan, Di ba? Sakit, di ba? Laga na. So, okay yung bumili kayo ng ganito. Hindi naman siya deadly weapon classified as ganyan. Pero legal. Supply yan. I-carry. Pwede siya pang self-defense. Kahit na ito lang, sarado. Yan, saradong ganyan. Dali nga. O, diba? Sakit hindi. Sakit. Pwedeng gawin niya pilisa.
Tapusin natin yung lesson. Guys, yung pa yan. Yung pala yun. Tapusin natin yung lesson, tapos matutunan.